Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Una sa balita. Una sa aksyon. Minutos nakaligas sa tak na alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman Bacolod kaga Pilipinas. Yari kita sa Pizza 3, mabulubugnaw ang hapon. Sa Pizza 3 ang bulan sang Agosto tuig 2021. Amo ini ang bulan nga gina-konsiderar sang mga sugarcane workers. Ang ginasiling nga bulan sang tigulutom diri sa Negros Occidental. Ang ginatawag man nga dead season. Sira ang galing sa mga sentral, wala sang trabaho sa kampo. Sa bantog nga tawag mga kaaksyon naman ng tiyempo muerto. Ang mga dumaan o kon permanent workers nagasiling nagatawag ini sa nga bulan sang tigkerewi. Pero sa mga tuig mga kaaksyon, bisan pagani halin sa nga tuig 2019, tubtob 2020, di lamang gutom, di lamang kuwi ang nabatsagan sa mga taga-Negros, kundi sulab kag ragook kaya sang sulok-sulok. Bangod sa halit, naging tugas ring pandemya dala sang COVID-19. Kaya sa mga ang tiyempo muerto, daw kaangay lamang ini sang isa ka aso nga napanaw, aso nga napanas. Ice cream nga natunaw, bangod ang ginatutukan subong sang mga tao. Amunin kon paano makalikaw sa COVID-19. Paano mapabangon ang nag-usmod nga ekonomiya sa atos nga nasyon. Di lamang tiyempo morto, kundi antos gid nga daw nagapasan sang salsalon nga krus. Ang ginabatsag subong sang kalabanan. Kaya magsig paninguha na labang ang tagsa-tagsa kung paano makakwarta sa legal nga pamaagi. Okay, ginayaw, may gina problema kung sa legal lamang nga pamaagi. Pero kung sa illegal, hindi ginayamayad. Ang iban nagapalitik kung paano makakita sang obra para makakwarta, makasweldo. Bisan gamay lamang sa inadlaw manda, sa semanal, sa kinsinal o kung sa binulan. Yang singgitan sang kalabanan subong, kayod lang, walang atrasan. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hiroboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Unahon naton ang sabahin sa balita lokal, mga Pangulong dinalan naton. Ginaduso nga PPP para sa Cemetery Landfill Project na sumutar na sa talatapan ni Mayor Bing Leonardia. Di magsiling kita PPP kung pang gobyerno ang paghahambalan, private public partnership. Amo ng PPP. Samtang may ara sang gin-report nga bypass operations naman sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Aton dugaduay kinalahon kung mandarak pa nga yara gid man. Kag ang mga na-recover kung may ara gid man.
May pilaban ka adlaw nga nagpulopaway ang balitangot sa Baybas o Pariso, no? Ati, subong ara may Baybas taraman. Ato sa mga otoridad. Sige, baligya gapon kabada sang illegal nga droga. Nasa balita, nasa aksyon. Kaysa naligad tong Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte, mga matigdas tong tinaga naman binuyan niya. Kontra sa ring illegal nga droga. Di man siguro mapuas-puas, di man siguro maubos-ubos ang pagduging sa illegal nga droga dali sa Pilipinas sa pagtapos sang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero nakita ang taman nga naghagan-hagan man. Mayara gapon sindikato nga sige sang iya sa ring operation. Illegal nga aktibidad pagi sining paggabaligya sa illegal nga droga. Samtang ang report man nagasiling makakson nga mayara sang request si Mayor Bing Leonardia nga ginaprobahan sang DBM, sang Department of Budget Management. May request gali si Mayor Bing 150 milyones ka pesos. Request yan sa DBM para may gastuhon na rin sudad sa improvement sa tatlo ka mga major public market sa Bacolod City. Improvements mangkot sa kalabanan di na subong lang ni nadumduman man. Nasa balita, nasa aksyon. Ang pagpasanyog sa tatlo ka mga merkado sa sudad sa Bacolod, di mag 150, baki-bakion, kung sa mga isda pa, ataduhon sa tatlo makaakson tag 50. Ano hanang itsura sang Bacolod Central Market, sang Burgos Public Market, sang Libertad Public Market, kung paayuhon dada, patahumon, gasto, ang 50 milyones ka pesos. Nasa balita, nasa aksyon. Maplastarayan sa maayo na managbaligya sa isda, managbaligya sa utan. Daw nag-timing man, no? Samta nagahilapit ang piniliay, no? Ayaw man sa saway na gida. Dumduman nyo ang isa sa maging bisitehan personal ni former Congressman Albi Benitez na ginapatihan silang magabunggo bilang alkalde na kandidato sa 2022 nga piniliay kay Mayor Bing. Isa sa mga lugar kantuan niya, merkado, publiko dari sa Bacolod. Nagpulo pamangkot siya sa sitwasyon sa sudad subong. Diareho si Mayor Bing nagsiling ang request niya sa DBM nga 150M. Aprobahan na. Nasa balita, nasa aksyon. Ang Bacolod Central Market sang way pa bala ang road clearing operation. Sa ato sa gobyerno nasyonal, kundi may mga balay-balay na skills sa sidewalk. Kita nyo madaguro naglawig na sulod sa pila ka tuig na. Pero sang ginimplementar ining road clearing operation, may part 1, may part 2 gani, tinluan man. Naghawan-hawan man. Pero makaligad ang pilakbulan. Matamat naman nga nagabalik. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yung tanding implementasyon bala naton sang kasaguan, tutuod, di ilaw-lahog. Ni kay agi lang. Huwag na data, huwag na datos. Pasugtan tala mga tao na magpinagusto. Mangita gani ang pwesto nga mayad-ayad. Mangita gani ang pwesto nga mayo-ayo. Nga mangin mabakal man sa nga negosyo. Puruti kung ginatawag ng daan nga illegal o kung obstruction, agatugutan tarang, dira ginatolerar nyo ang illegal. Anong panawag nyo? Anong panawag nyo sa tao nga nagatolerate sa illegal? Hindi illegalista. Nasa balita, nasa aksyon. Pinapasugtan nyo man ang illegal mo. Siling silang wala mo naluoy ako sa mga constituents ko. Naluoy ako nga why sila ginaganar kay why sila sang why galakat negosyo nila kundi ta sila pagtugutan da.
nga makaplastar da. Okay man ang luoy-luoy. Pero illegal gani. Tig-agiraw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa kinibas sa ring balita lokal? Ang istorya angot sa bike lane. Bike lane gindisenyong alagyan para sa mga bisikleta sa kilid sandalan. Diri sa Bacolod magsiling kita bike lane mga ka-aksyon. Hindi man magpaulihi ang Bacolod sa ibang nga lugar mo. Kung bike lane ang ato sa ring pag-istoryahan, may bike lane man ang Bacolod. Pero damo sa nakamutik nga ang pinangbutangan sining bike lane nga di. Laka-laka pa sa lato-lato sang mais ang mga bisikleta nga nagalalabay. Ang lugar kundalan per may ginalabayan sang ginatos o kon liniboya ka mga bisikleta kada adlaw. Wala nila ang madumduman nga butangan sang bike lane. Do suli, no? Kaysa laktod nga istorya, ang pagbutang sa ning bike lane, ang kwarta nga gigasto mga ka-aksyon, yak gobyerno na po sa lingon, yan na kayo mga tao. Buwes sa ginabay sa tao, gigasto na basta gobyerno. Kinano man, pagbutang nyo sang bike lane da, no, pinalagpat kag way anagintunan kung balang poslan na. Naging muno, kundi kaya malita mga ka-aksyon, ang kapulisan may paandam sa mga bikers. Di lamang sa mga mahilig sa bisikleta, kundi pati na sa mga motor. Ang paandam maghalong. Halong sa paglabay sa mga dalan, dara sa may Granada, kag Alangilan. Amo ning duha ka mga barangay, pinakamalayo nga barangay sa bukid nga bahin, sang syudad sa Bacolod. Ang adlaw nga Biyernes, Sabado kag Domingo, amon ang mga ka-aksyon ang permi nakitaan ng pagdinaguso. Kagapagdagsa sa mga bikers sa sining duha ka barangay Granada kag Alangilan. Pero pabangkot sang kalabanan, di way nga away sang maalaman, way sang maalam, way sang mapisan. Kag way sang mapisan sa gobyerno nga nagatikal nga mabudiligon. Kang nakadumdum nga ning lugar ni butangan man sang bike lane para likaw sa aksidente. Namunuhan tayo nga bagay kay report na ka-aksyon, Biyernes nga adlaw, may isa ka biker aksidente nga namunggoan sa motorsiklo. Although ati silingon ta aksidente hindi balikawan, unay na sa lawas ang tanan. Pero kung nagahimog kita sang tikang para malikawan, ini nga aksidente pwede gid. May isa ka biker nga aksidente na bungguan sa motorsiklo. Pilason mga ka-aksyon, bulong sa ospital. Damo guro sang kalibak sa akon ay. Termi ko nga kagat ang akon sa nga dila. Ang pulis mga ka-aksyon, nagsiling nga halindara sa samputan gibla sa entrance sa Granada pakadto sa Alangilan nga dalan. Waya sang bike lane na nga wagin buntangan. Bangot ayhan sa rason nga jutay lang ang lalabay nga mga salakyan. O kung wagin niya matalopangdan, bisan butang ta jutay ang galabay nga salakyan. Prote basta dalan nga jutay galabay nga salakyan, kag dalan nga malapad mga ka-aksyon, permi nga salakyan kita mo, nagasurip. Kung nagapulundo na ang bikers mga ka-aksyon, kag kung nagadalagad gimban ang bike, kag yan sa aras-aras nga driver sa salakyan, ang bisikleta raman sa isa ka lane, way ga labay sa bike lane, kaya man way man bike lane. Kundi laban-laban aksidente. Sabi na ko na aras-aras ang driver sa salakyan nga nagasugata ako nagasunod. Ang bike lane dari sa Bacolod, ara ho kita nyo ba na nagabarakang. Isa sa munuhon ko dara sa highway sa barangay Alihis bla may bike lane da, di bla? May pinta, maraming ngalan nga bike lane da lang, tawan nyo bla. Isang tuwig 2019, kung maduduban mga ka-aksyon ang DPWH dari sa Bacolod, mayara sang ginpalayag mo nga mayara sang 60M, 60 milyones.
nga balor sang bike lane project para sa Bacolod. Siguro muna ni part na ni Guro ang area ni ho. Ang area sa Barangay Alihis. Din bagid dra sa magtimbang nga dalan sang circumferential sa north kag south circumferential nga dalan sa Bacolod San Carlos Road kag sumag abonan nga dalan. Tapos lang gid ni haning 60M nga balor ning sang bike lane eh. Hindi man sila nga bike lane lang gid ang gingastuhan sir. Gingastuhan man ang pagbutang sang road signs. Importante ba na? Pagpinta sa mga existing roads. Kag-ari pa gid ang porte. Gingastuhan man ang pagkakas sa mga illegal structures sa highway. Ano man, ginagbakal gid sila sang kagamitan para kakason ng mga illegal structures sa highway. Nalatawan nyo daw, ang bike lane, aragid man, pero ginaagyan bla sa bisiklita na. May nag-aagigin man nga bisiklita, ako kita ko. Pero ang kalaban ng mga ka-action nga bike lane, imbes bisiklita, kita mo na nagtubo nga illegal nga struktura, parkingan sa salakyan, nga matawag illegal na. Kaya ginbutangan nga ang bike lane mga ka-action, dalan ina, nga ginapanagihan sa gobyerno. Butangan mo sa struktura, ang tawag sa struktura, illegal structures. Huwag ka na sa ibang nga tawag na Mayara gani nag-parking sa salakyan, mayara gani salakyan nga hindi nang parking, kundi pundo na gid sa malawig nga binulan kung tinuig. Tanto di maging tukod man nga multi-task force para mangkakas sa ring obstruction sa highway o kung sa iban nga dalan. Ari pa ning task force na nila sa ring ginpang saway paginti ang illegally parked vehicles. Din na ni. Ito daw nga daw ice cream man. Di ko naarig man ni, libot-libot man bipag may time. Kung why ka mo time, ti why Walang why lang ka mo. Siling ka mo nga why man sang tagreklamo. Di kung why sang tagreklamo, hindi mag-akto. Labay-labayan talang. Isan kita nyo na sanduan nyo kakalimutaw na. Kasigihan nyo. Ay base sa ulihi, madugangan pag ang inos na nga pag-ayuhan. Kabay pa nga kaluyan kamo, kagkabay pa nga makabugtaw kamo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dugay-dugay mga ka-aksyon ha, pamatian ba? Inyo mabatian dugay-dugay diri. Si Anay Senador Bongbong Marcos. Ako gapati ko nga damo gyapon supporters ang mga Marcos diri sa Pilipinas mga ka-aksyon. Dugay-dugay mabatian siya ha diri sa Action Radio Bacolod. Si Anay Senador Bongbong Marcos kay ang latest ho nga balita sa survey nagatupong-tupong ang rating nanday Bongbong Marcos kag Manila Mayor Isko Moreno sa number 2 nga ranking. Bot silingon may kagat bot silingon may ibato Way pa na mahingadlan si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao sa bunga bulan siya yung pinakasikat. Nabinigad ko matapos ang enkwentro niya. Kung magdaog siya, balik niya sa pungsod sa Pilipinas. Ay, ano-ano malang hero nga daw si Hidelin Diaz man. Madugagan ang kasikatan ni Manny Pacquiao. Kadugay-dugaya, ati-anta na rin sa Action Reports After Revelation, Anay Senador Bongbong Marcos. Sa balita nasyonal, mga ka-aksyon, Delta variant, ginalantaw rason sa bagsaka sa COVID-19 nga kaso sa Pilipinas. At yung nagibang sa ibang guru ay kunuway ni guru sa mulod inin Delta variant, ara nakita sa sige-sige ang pagdubo sang kaso sang COVID-19. Samtang, ari mo no, hun ka diba? Ang Pilipinas, nagsiling laban-laban ang paghatag sang digitized COVID-19 vaccine certificate. Mangin digital na. Laban-laban nga mahatag ina antes matapos ang bulan sa Agosto
o kung sa temprano sa bulan sang Setyembre. Amo nang hambal sa nga DOH, paagiman sa DICT, paagiman sa Department of Information and Communication Technology, kag sang Bureau of Quarantine. Tayo mo na digitized nga COVID-19 vaccine certificate. Kaya mangti subong ang vaccination card bla. Uno ko ni kay subong lamang hapon ako siling bago lamang nakapa-vaccine no against COVID-19. So may ara kita card lang o galing. Vaccination card. So thank you. No, naka J&J, naka Johnson & Johnson kita. Single dose lang. Salamat kid. Alas 5:16, dali lang gid. May flash report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa report please Kevin. Action mga isa ka lalaki dari ang nadakpan sa mga kapulisan sa police station number 4 sila bypass operation naging kasa siling hapon. Actually ongoing to dari yung inventory ginakit ang kondisulod siyang ining isa kapulian hayop lang isa ang balay himo sa light material kawayan and palibot sa nidri plywood action man no sa tunga ari diri si Patla Lane agsam sang barangay Villamonte diri ni area sa Purok Service barangay Villamonte Surad sa Bacolod gina-review nila ang inventory form kag mga recovery diri no so bypass operation nga naging kasasi nila mga hapon lalaki ni sa nahaldakpan kay certain Isagani Tarlac no certain Isagani Tarlac i-check naton karon kung pilang edad action Marlon pero may nakita nako initial may isa dari ka medium size o kung big hit filled na ibang habit sa transplant na sachet sang illegal nga droga dako nga sachet abi no may mga unod sa suspected sa buhok may mga gulog gagmay diri no mga 4 kabilog pwede nga gulog gagmay nga sachet sang illegal nga droga diyan pa mangkot diri ang ila in charge isa sa mga personnel no operative sa station number 4 kay going pa lang si Police Major Jun Ribatadlana. According sa ila, mga around 9 grams no ang kabagaton sining illegal nga droga nga na-recover. Tikon pa siya naton ang Dangerous Drug Board o kundi DVVASO sa mga recoveries 3 most likely madangat ni masobra 60,000 pesos worth action a month. Ang information isa siya ka street level individual kung SLI pero confirm naton karon na kay Police Major John Ray Batablana kung ano gining matutod yung category in terms of being a drug personality abi diri sa area sa police station number 4. Actually naman diri sa Kapitan Romel Flores i-check natin karon kung bala ini in persona na-record kay na monitor man sa barangay Villamonte nga nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. So para sa mga mula ang detalye, ang may angot sa dining bypass operation naging kasa sa mga kapulisan sa police station number 4 sa nagila mga hapon diri mismo sa area sa Purok Sabis, barangay Villamonte, Surad sang Bacolod. Flash report sa Patrona, tagribot sa Bacolod Action Jan Diaz, sumasabi na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Sa pagbalik sang patrol with Action Jan Diaz, posibleng makilala tara kung nasiro ining subject sa bypass operation sang kapulisan sa Purok Sabis, barangay Villamonte, Surad sang Bacolod. May pilato ka mga bulto sang ginapatihan shabu na recover na naman sa ato sa mga kapulisan. Din bala sa kakuha sang supply, di man pwedeng inis ang supplier. Ayari ginis ang supplier siya ginakuha. Ang yasa din nga kategori ito, street level, individual, o nanong plastada. Most sa rin unti, kinabantayan na sa idiid sa ato sa rin mga kapulisan. Kung tani, ini madakpan plus may baso parison. Kung tani, hindi na paghatagan pa sa higayon na makapiyansa biya, maka-bail. Para nga hindi man magbalik sa ila sa rin illegal ng aktibidad kay o gabalik-balik lang Islamo. Why niyan adlok priso. Kaya gani nga pagka-priso nila, gayuhom pa, gangirit pa. Ay balaan nila nga may financier sila nga magagawad sa ila, nga magabayad sa piyansa nila. Kung makapiyansa ka, temporaryo, mala nakakahilwayan samtang gina kasong imo sa rin nalukdong nga panambungon.
Ng ibanda samtang nahilway temporaryo, balik Japon sa tinunto. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo na nga daw siso. Gabalik-balik lang bla. Daw duyan, gabalik-balik lang. Ang problema. Alas 5:21. Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sa yan sa sariga palatuntunan, Anay Senador Bongbong Marcos. 5:22, standby. Okay, dari kita ha. Hel Javier, good afternoon. Monitor Kaya po Manila. Sinday Blas, Mayong Hapon Action Marlon, Joel Aligato Jimenea, Cityville Estefania. Okay, thank you. Melchorita Ferrer, good afternoon. Christine Menyes Villalobos. Monitor na kami DSB, Pandanon, DSB. Josefina Loxin Hinderato, pagrit lang Migako. Narisa Ruiz Hilare nagapamati gid perme. Martin Aliling, Ivan Garf Hilaver, monitor man ko sa inyo from Crossing LCC. Suzette Alunan, good afternoon, monitor lang ko Hong Kong. Thank you. Maylaine Galino, monitor lang ko Qatar, and God bless. Bea Jonathan, araman si A. Niogawan Perez. Rachel Agam, good PM. Manjo Arnejo, Athea Kim Ariman, Maluisa Santillan Halyares. Good afternoon, Axo Marlon. Paano mag-intera sa SAP Anniversary sa ARB? Okay. Monitor lang. Kaya ginalawag na sa iban nga mga program, no? Ginalawag na siya kay mga mechanics. Alawig ko man niya, no? Basta monitor lang, importante monitor. Okay. Kung lawagon tadi, medyo lang lawig, go. May arap ako sang Bongbong Marcos Dugadugay. Okay. Thank you. Maria Luisa. Okay. Angela Gayondato Castillo, good afternoon. Elizabeth Malakagamala, Vicente Similiano, monitor, RB kami, mabuhay, Hamalya. Okay, sa mga katrupa na, no? Vicente Similiano. Rhea May Salbuda Ladio, mayong hapon. Jessia Maffer, si Alacapa Nunoy Rudy, okay. Daw wala man da improvement ang mga public market. Ay nako, the people should also be changed. Gawi da nila sa merkado mismo. Oho. I-check na kung may change kimanada, kung may improvement. Melvin Peñafiel, Zelia Rosie Javier, Ana Senoro Arana, Dennis Richard Tibor Roma, Mary Joy Camero, Diding Alhomiento, monitor kami di Barangay Antipolo, Pontevedra. Okay. Liberty Binitin Ubaldo, Jonah Togle, Arase Pleasure Herrera, Familia, Jean Cabales, Jess Asuncion, bike lane nga ginhimo parking area kag car wash area, amo gid nga katabo dis Bacolod. CK Dinos tamayang hapon, Alex Montes ara na.
Okay. Father Amber, Concepcion Talisay, Familia Garcia sa Baliwagan, San Enrique. From Anna Sinoro. Rama si Vanessa Embeyo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, Barangay Tangob, Jenke Dialagdon, Phoenix, Arizona. Familia Dialagdon. Sangga Pandadon, DSB. Okay. Noel Amar, Milal Oligo. Lily King, Ma'am Christine Menyes, Villalobos. Ace Diasnes, Guevara, Go Moreno, Hamalya. Rizalina, Hisolgon Toledo, Ana Senoro, okay. Ray Baryoga, Dory Season, Kanugon, wala nagbats, damo parada. Okay, sige. Helen Sarita, mayang gabi. Mayang hapon ko na. Susit Alunan, happy anniversary, okay. Jenny Granada, Aksamalon, pabati kami di Jenny Granada sa Lagasilyana Public Market. Thank you. Iban balikan tayo kay Dugay ha. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa aksyon. Dali kita anay mga kaaksyon sa interview sang ato sa ring mother station ang DZRH Metro Manila sa kay anay Senador Bongbong Marcos. Bongbong Marcos isa man sa mga tunog nga ngalan kay ang iya sa ring pamilya nagsiling iya sa ring spokesman la nagsiling yes madalagan mapapili si anay Senador Bongbong Marcos sa 2022 pero way pangabalaan kung ano nga posisyon. Ti ang ginpapilian ni Marcos nagligad Vice President perdi sa nilini di bla ti madalagan sa liwat Vice President sa akon grudo hindi no laban-laban presidente guro aber mati anta anay Senador Bongbong Marcos interview sang DZRH Manila. Damdamin Bayan. Nasa ating linya mahabigan ang dating senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alamin nga natin mahabigan na bang pangyayari dahil maging sa Ilocos mahabigan. Abay, tumataas na rin po ang kaso ng COVID-19. Senator Bongbong Marcos, sir, magandang umaga po, Apo Senador, na imbang bigat. Bigat, Apo Deo. Good morning everyone. Magandang umaga sa inyo lahat, sa lahat ng mga nakikinig. Oo nga, tama yung nabanggit mo, pati dun sa atin talagang dumadami na naman yung kaso dahil yung Delta, ibang klase itong Delta variant na ito kasi alam natin na hindi naman kasi siguro mahina ang pag-response ng gobyerno dahil nakikita natin kahit sa ibang bansa ganyan din talagang ang bilis nang umakyat nung bagong infection rate kaya kailangan magbantay tayo at mag-ingat tayo ulit. Sa atin sa Ilocos, Senator Marcos, sir, abay nagulat ko pati sa amin sa Pinili, Badok, Pagudpod, Lawag, tumataas po ang kaso ng COVID. Ano ang dahilan? Dahil ba sa mga dumadating na OFW o mga nag-uwi ang galing Metro Manila, Senator, sir? Pareho siguro at yung mga OFW talagang may mga tinamaan na hindi pa tayo nakakapag-test na mabuti dahil medyo komplikado yung test para malaman kung yung keto na ba yung Delta variant. Pero sa aking palagay, hindi naman magbabago yan kung hindi may nagbago na variant. Maganda ng takbo sapat ng isolation natin, ng quarantine, pababa na ng pababa. Magandang nakakapagbukas na sana tayo sa Ilocos Norte. Pero eto nga, biglang may bagong variant at talagang kaya't kailangan lahat ng tao. Kaya't mabuti na rin yung sinasabi lang pinaplano lang 2-week lockdown. Pabor po ba kayo dyan? Palagay ko kailangan dahil wala na tayong ibang magawa hanggat mabakunahan siguro lahat kailangan siguro mag-ingat na muna. Yun lamang, hindi kagaya yung mga unang lockdown na dati na hindi pa tayo masyadong marunong sa COVID. Yung unang lockdown kasi talagang wala, basta sarado lahat. Ngayon, at least meron na tayong binabakunahan, meron na tayong mga ibang protocol, meron na tayong serbisyo na ibinibigay. Kagaya itong ECQ, yung sinasabi na sana makahanap sila ng pondo para matuloy pa rin ang ayuda ng mga hindi makakalabas. Tapos siguro yung mga protocol, itong yung people out of their residence, yung A4 na tinatawag, siguro yung mga nabakunahan pwede na siguro lumabas dahil mahirap masyado rin, naghihirap ang tao dahil hindi makapagtrabaho at hanggat maaari, kung maaari natin pagbigyan ang mga nabakunahan para naman silang makatrabaho. At yung pagbakuna sana tuloy-tuloy. Merong suggestion na maganda siguro yung house to house. Yes, tama po. Yan nga ang tanong natin kung para sa kaligtasan ng ating mga bayan na isagawa na sa ibang lugar, siguro pwede natin gawin yan, Senator, sir.
Palagay ko kailangan kasi kontra sa lahat ng turo sa atin, yung magkakaroon, yung pupunta sa vaccination center at magpapabakuna, magkukumpul-kumpul na naman yung tao. Isa lang, dalawa doon ang may tama, may sakit, maraming makakawaan. Kaya siguro the other alternative, siguro mas matrabaho, pero yan ang kailangan gawin, pag house-to-house vaccination para maparami. Kasi yung tanging pag-asa talaga natin na mas maging magaang ang sitwasyon natin is yung vaccination. Talagang wala talaga tayong may ibang maaasahan dahil nga ang lakas talaga kumalat nitong Delta variant. So, lahat ng pamamaraan ay kailangan gawin natin. Ang maganda, mas marunong na nga tayo kaysa sa nung unang lockdown at saka yung lockdown na last year lalo. Marami na tayong sistema, kagaya yan, may ayudang yung pondo, binubuo na para tuloy pa rin yung ayuda. Pangalawa, yung ganyang klase yung mga strategy, yung mag house to house na pagbakuna. Yan ang marami tayong magagawa. Pero ang talagang bantayan natin ay yung kalusugan ng tao at yung posibilidad na kahit papaano, kung medyo safe naman, nabakunahan na, safe naman yung pupuntahan, makapagtrabaho dahil hindi mo pwedeng basta ikukulong lahat ng tao, matigil lahat ng buong ekonomiya. Totoo po yan. Kawawa ang tao dahil walang hawak na pera, wala silang pambili ng pagkain. Basic na ito, survival na itong laban na ito. Nabanggit yung ekonomiya, Senator Bongbong Marcos, sir, kailangan ba talaga ang ECQ? Kasi ang mga employers, ang ECOP, umaagal na sila dahil kapag ipinatubad ulit ang ECQ, talagang maapektuhan po ating ekonomiya. Paano natin kayo babalansin ito, Senator Marcos, sir? Siguro, ako, malaki ang tiwala ko kasi yung mga nabisita ko mga iba't ibang LGU, malaking tiwala ko sa LGU na talagang nakabantay sila at alam nila yung sitwasyon doon sa kanila na lugar. Kaya siguro kung maaari, yung tinawag natin, hindi na masyado nababanggit, pero yung tinatawag natin yung granulated response. Ang sasabihin nung sa local government, governor o mayor, silang magsasabi, etong barangay nito, libre naman ito eh. So pwede wag na i-lockdown yan. Dito naman sa kabila, talagang marami, yan ang i-lockdown natin. Diyan tayo magpapadala ng ayuda. Parang more measured response, hindi basta lahat na lang naka-lockdown. Bagsak na lahat, tigil lahat ng ekonomiya, tigil lahat ng sarado lahat ng mga office, negosyo, lahat ng mga tindahan, lahat hindi naman. Kung kaya, siguro, it's up to the local government unit at yung kanilang chief executive sa aking palagay. Dahil kung magkamali sila rin ang mag-aasikaso niyan. Pagka dumami yan, pagka nagkamali sila ng kanilang pag-assess, nasasabihin na basta buksan nyo ng lahat. Pagka dumami naman yung sakit, sila rin ang mag-aalaga dyan eh. Kaya maingat din sila na hindi basta-basta silang magbibitaw. Hanggat maaari, we have to let people work it. Kaya wala tayong magagawa. Yung ayuda, syempre malaking tulong yan, pero kahit paano, ang karamihan ng Pilipino, hindi komportable yung basta bibigyan lang ng pera eh. Yung mga nakakausap ko, sinasabi, mas gusto namin imbis na magbigay ng cash para sa amin, sana mabigyan na lang kami, makapagtrabaho lang kami. So ang preference ng Pilipino, magtrabaho kaysa sa magtatatanggap lang ng pera. Ayan, samantali ko lang Senator Marcos, sir, dahil marami nakikinig sa atin sa Ilocos, lalo sa Ilocos Norte. Kung nada po Senator Apo Lakay, pakitanong kay Senator kung ano magawa natin kasi yung mga farmers natin na Senator, sir, nagre-reklamo dahil sobrang taas ngayon ng abono. Abay, dati yung 900 na isang sako ng abono, ngayon 1,500 na. Baka pwede natin kalampagin ang Department of Agriculture o kaya yung mga nagtitinda ng mga abono. Huwag naman magsamantala ngayong panahon ng taniman ng palay, Apo Senator Marcos, sir.
naku, delikado yung pagka ginawa yun. Actually, lamag sa batas yan. Should not yung mga parang hoarding na rin ang pagkain yan eh. Ang solusyon lang, yung aming nagawa lang na solusyon, dahil ang problema, lalo na yung non-organic fertilizer, ay galing sa langis yan eh. So dependent din sa nung tumataas yung presyo ng langis sa mundo, tumataas din yung presyo yung ang problema sabi na nung bumaba naman yung presyo ng langis, ay hindi bumaba yung fertilizer, kaya tuloy-tuloy ang taas. So ang ginawa lang namin, siguro kailangan ang gawin ng Department of Agriculture para tulungan ng mga farmer, bumili sila in bulk, yung tonelada, barko-barko. Kasi malaki ang magiging diskwento siyempre pag mas malaki ang mas marami ang binibili mo, yung para wholesale imbes na retail. Kaya tapos ito, isama na nila ito sa production loan. Yung para merong inputs yung mga farmers at hindi naman sila masyadong nagbabayad. Actually kung pwede nilang gawin yan, pwede nilang i-consider na part na ng ayuda. Yung kasama na yun sa ayuda na ibibigay, kasi kaya nga kagaya na sabi ko, ang mas gusto ng Pilipino hindi yung binibigyan lang ng pera, gusto nilang magtrabaho. Para alam nilang kasi yung ayuda hindi ko hanggang kailan yan, for the next 6 months pagkatapos nan mangungutang na naman tayo, hindi na kaya ng pondo natin sa National Fund. Baka maubusan ng pera o hindi naman mabigyan lahat. Mas maganda yung meron silang trabaho, meron silang ginagawa, doon tayo tumutulong sa kanilang pagtrabaho. So doon sa farmer ay matindi ng kalagayan ng mga farmer natin ngayon. Dahil maraming problema, lalo na yung mga palay farmer, dahil napupunta lahat ng attention sa importation eh. Nakakalimutan yung mga local. Kaya siguro ito ang mga dapat natin tugunan at bigyan natin ng tulong ang mga farmer, suportahan natin hindi lamang sa pamamagitan ng fertilizer, kundi pati sa mechanization, pati sa lahat yan nasa plano pero natigil dahil nga sa COVID. Siguro pwede na nating ituloy. Ayan. Senator Marcos, sir, ayan, alam po niyo sa isang sa survey, ayan, abay ang clamor po ng Solid North ay kumandidato ang Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Anong reaksyon niyo dyan, Senator Marcos? Alam, maganda talaga, syempre, always noon, lagi naman magandang usapan natin pag kayong kasamahan natin ng mga leaders sa Norte. Basta ang usapan namin, basta kung anong gagawin ng Ilocos Block ay sabay-sabay. Dahil yun ang tibay natin eh. Kaya tayo pinapakinggan dahil pagka nag-decide na ang mga leader, ang mga tao, sabay-sabay tayo, kung bumoto tayo parang block talaga, meron yung Solid North na tinatawag, solid talaga. Kaya yun ang naging usapan, siyempre sa nababanggit ang pangalan ko sa national elections. So siguro sinasabi nila ito na yung ating representative. Kaya nakakatuwa naman at siguro naman palagay ko pagdating ng panahon, meron pa tayong mga 8 weeks bago sa filean. By that time siguro na kapag decide na lahat ng tao yung gagawin. Basta't ang Solid North, basta't solid pa rin. Yan para sa akin yun ang pinakamalaga. At saka hindi lang Solid North, marami pa rin po ang mga supporters ng mga Marcos sa Visayas at Mindanao, Senator Marcos, sir. Madami pa rin at yung tinatawag ng mga loyalists at sa mabuti naman at hindi naman lagi naman silang sumusuporta. Sa akin, sa sarili ko, parang hindi naman siguro nagbago yung kasi
kahit na wala ako meron na nagserbisyo ako bilang congressman, bilang governor, bilang senador, at kahit na nung COVID, kahit na nung last few years, hindi naman nagbago yung akin, parang hindi nagbago yung trabaho ko kasi ganun pa rin ako. Ang lapit sa akin ng tao, parang senador pa rin ako, parang governor pa rin ako. So tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo. Kaya siguro naman nararamdaman pa rin yan at hindi naman nakakalimutan. Kaya sa awa ng Diyos, nandiyan pa yung ating mga supporter. Ayan, siguro kaya tuloy pa rin na mataas ang inyong rating pagdating sa mga presidential survey, Senator Marcos. At siguro, nadagdag na rin yung pag-iikot nyo nationwide. Nakasimula na ako umikot at kasi inaalala ko talaga yung COVID, yung ekonomiya at tinitignan ko. Nga pala, nagka-COVID din nga pala kayo, di po ba? Medyo doon lang ako medyo yung panahon lang na yun, mga 3 buwan na hindi ako medyo nag-operate. Pero pagkatapos nun, tuloy-tuloy habang may sakit pa nga ako, yung staff ko panay pa rin ang padala ng mga PPE at lahat para makatulong. At yun sa ikot ko naman, para i-confirm ko rin, sasabihin ko, baka hindi naman tama itong survey, baka sa survey lang ito, hindi sa ground level, wala ito. Kaya pinupuntahan ko sila, nakaikot naman ako. Kaya nga nasasabi ko, yung LGU mukhang handa naman na to take the responsibility para doon sa kanilang lugar. At nakikita ko naman, mukha namang, yun na nga, kagaya na sabi ko, kahit na hindi ko sila napupuntahan ng ilang taon, ay kahit papano, nakatulong pa naman tayo, kaya hindi tayo nakakalimutan. And siyempre, yan naman talaga ang ginagawa ko mula nung bumalik kami galing ng exile sa serbisyo publiko. Kaya palagay ko doon nang gagaling yung numero na lumalabas sa mga survey. Ang tanong, Senator Marcos, sir, sino daw po yung magiging running mate kung tatakbo yung presidente? Ay, nako, magandang tanong yan. Lahat ng tao medyo nagigirian pa lahat kung ano ba yung gagawin. Kaya lagi ko sinasabi ito turo sa atin ng aking ama na always keep your options open in any situation. Kaya hanggat kaya, I will keep my options open. Of course, at some point, kailangan mag-decide. Pero hanggat dumating yung oras na yun, tingnan muna natin kung ano yung mga pagbabago. Alam mo, may kasabihan nga sa English, 2 weeks in politics is a very long time. Kaya antayin muna natin ang mga development. May tanong pa rito, Senator Marcos, sir. Ayan, kung tatakbo kayo, anong partido kayo tatakbo? Ilalim ba ng Nationalista Party o bubuhayin ba ang KBL? Kilos ang bagong lipunan ng iyong ama't ina? Ngayon, ako yung NP, tumakbo, last time ako tumakbo, NP ang dala kong partido. Hindi ko alam kung paano magiging line-up dyan sa... Yung KBL, hindi naman talaga nawala yan Marami rin naihalal na kandidato and it still maintains its status as a national party. Kaya option, ayan, I was talking about options. Yan, isang pwede kong maging option yan. Balikan ko yung KBL, I'll stay with the NP. Depende rin sa alliances. Kung halimbawa, kung yung NP mag-decide na makipag-coalition sa ibang partido, makipag-alliance sa isang partido, depende ngayon kung saan ako pwepwesto doon sa ganung klaseng sitwasyon. But kaya nga, hindi pa nadi-decide lahat Yung mga partido, marami pang movement at wala pang commitment. Actually, wala pa silang commitment. Kaya hanggat magkaroon ng ganyan, hindi natin malalaman kung paano yung partido na sa aking palagay na pwedeng sabayan kung kung NP o yung KBL. Kasi bago naman nagka-KBL, NP kami, di ba? Tama. Bago naman nag-LP sa galing LP muna, bagong LP rin yung father, di ba? Pero nung nag-presidente na siya, NP na siya. Kaya mula noon, talagang tradition na nasa NP kami. Senator Marcos, sir, alam ba ninyo na nanonood sa atin ngayon si gold medalist Heidelin Diaz habang nandiyan sa may Sofitel, ha? Ano mensahe niyo sa kanya, Senator, sir, at para sa mga atleta natin?
Maraming salamat dahil alam ko naman lahat naman siguro ng mga naging sports kahit anong klaseng sports alam nila napakalaking sakripisyo ang dinanas ni Heidelin para umabot sa ganyan at nakita mo naman yung kung saan siya nagsimula talagang pahirapan siguro ito, talagang desidido siya kaya nakaka-inspire talaga sa lahat at siyempre sa gitna nitong gulo na dinadala sa atin itong COVID buti naman may kaunting napakagandang balita na pinagkakatuwaan ng lahat ng Pilipino, hindi lamang si Heidelin, yung ating mga boksingero, pati si mga babae. Martial. Oo, Itesio. talagang baka may pag-asa pang mag-gold. Ako, sabi ko, kahit na anong walang, ito yung balita na walang downside Lahat okay, lahat maganda Nakakatuwa lahat, walang nakakalungkot na. Sana maparami natin yan, mas maging institutionalized yung ating mga sports, yung pag-train natin ng mga atleta. Sana mas malaki ang maitulong natin. Kasi yung halimbawa natin si Heidelin, hanggang nag-gold siya, wala naman kaunti, siya lang nagtsatsaga Siya lang talaga naghahanap ng pamapunta mag-training, siya nag-aalala ng kanyang coach, halos lahat siya lang gumagawa. Siyempre, ngayon na nanalo siya, marami siyang premyo. Which is correct, tama rin naman yun. Pero sana yung mga ibang athlete natin na may pag-asa talaga, na may talent, na mukhang may pag-asang manalo, dapat habang maaga pa tinutulungan na natin. Senator Marcos, sir, ayan, maraming salamat. Magandang umaga po at thank you. Magandang umaga na mga bigat apo. Just take din at thank you sa inyo lahat. Sa lahat ng mga nakikinig, magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you very much. Mga kaibigan, dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Interview sa ato sa ring Mother Station na DCRH sa Manila. Ay nasang aga, no? Amo na nga magandang umaga ang bati sa kanya. Sige, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension follow. Ako po si Doc. Okay, balikan ta katay ato sa mga nagaboritor sa live stream. Si Pilton. Okay na? Okay, Nakson. Okay na. Sige. Okay. Kay Pilton Lipura, good afternoon, Nakson Marlon. Monitor lang ko din sa Pasay City. Jane Borganio Gonzales, mga hapon. Maria Padilla, good afternoon. Okay. Si Templado, mga hapon, Nakson Marlon. Great lang family brose. Ato sa Magdugo, Toledo, Cebu, obra sang Madguard, Busing, kag rubber dumper. Salamat. Yoli Balinas, watching from Calamba, Laguna. Lovi Sagumay, happy 52nd. Akso Radio Bacolod, watching live sa La Carlota City.
Roy Tupal. Rosie Cab R. Obias, happy 52nd anniversary. Si Marilo Travilla Catinoy, good PM. Nawami Jimenez, may hapon, thank you. Ay ibang balikan taraman tugadugay. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
Action Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon. Operation ay lapaw na kita. Okay? Ever Winnable Capsule Cleansing, Nourishing, Balancing, nagabulig lim. Action Balita Evening Edition, Action Reports After the Edition, magkabalik buwas. Ako naman, Action Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.